Hi guys! Welcome back sa aming channel. So for today's vlog, mag-unbox tayo ng ating Valentine's gift. Ayan, shout out sa aking lister. Salamat sa yung Valentine's gift. So ito ang singerphilippines sewing machine. So unbox na natin siya guys para malaman natin kung ano yung mga laman sa loob. Excited na ako! So unbox na natin siya guys. Actually kahapon nabuksan na namin ito pero hindi ko pa talaga nakikita yung laman. Siyempre meron tayong styrofoam. Ayan, ito yung kanyang mga kasama accessories guys. So, pag inisa-isa natin, meron siyang brush. Ayan, so panlinis. Meron siyang kasamang plastic na parang guide sa pressure foot. Meron siyang mga kasamang mga karayon. Meron siyang kasamang button hole o yung pressure foot para sa button hole. Tapos meron siyang mga bobbin, bobbin case or yung lalagyan ng single. Tatlo yung kasama niya. And then ito parang felt na hindi ko alam para saan ito. Ayan. And then meron din siyang kasamang mga dalawang pressure foot yata ito na parang kasama rin sa paggagawa ka ng button hole. So, yan lang yung mga kasama niya accessories. Ayan. So, ayan. And then, meron siyang instruction manual. Siyempre yan, hindi naman natin talaga ginagamit o binabasa unless magka-problema. So, gawin naman tayo. Ayan. So, ayan. Meron lang siyang instruction manual. And much awaited. So, medyo mabigat siya guys. By the way, nabili ko to sa Lazada. Okay, ng 6,500 lang. Ayan. So, ito yung Valentine's gift ng mister ko. Okay. Hanapin ko lang yung mga pakino. Tanggalin muna natin guys ang kanyang. And, garan! So, ito yung meron siyang ayan, ito yung kanyang foot pedal. Ayan, so medyo malaki siya. Ayan, ito yung kanyang foot pedal. Pero ayan. So, dalawa yung kanyang adapter. So, siguro ito sinasaksak siya. Ayan. Dito siya sinasaksak guys. Ito, dito siya nilalagay. Tama ba? Ayan. So, ito. And then, ito yung pina-plug in sa mismong socket. So, ito yung kanyang foot. So, yung mismong, guys, yung mismong very flawless siya. Ang ganda. Ano yung matagal ko na itong pangarap. Ayan. So, ang ganda niya, guys. Very compact lang siya. Pero, kahit na compact siya, kahit medyo maliit siya, maganda yung kanyang mga features. So, dito, guys, meron tayong meron tayong mga sample stitches. Ayan, na pinadala ng supplier nito. Ayan, so meron kasi siya guys dito na parang 6 built-in stitches na siya. So, ito yung mga 6 built-in stitches niya. So, meron siyang scallops ba to? Ayan, meron siyang zigzag, meron siyang diretso lang. And meron siya yung para sa butones o yung paggawa ng button hole. So, ayan. Ayan lang siya, guys. And, ano pa ba? Very compact lang siya, no? Ayan lang ang ating singer start. So, abangan nyo, guys, yung susunod ko na video. Tetesting na natin. So, ayan, guys. Ang ganda-ganda niya. Ayan. Yan yung mga stitches niya.
Tapos, ito yung para sa backstitch. Ayan. So, ayan. Very flawless talaga siya. Singer Start. Ayan. Para sa mga katulad ko na nagsisimula pa lang mag-aral para manahi. So, hindi naman talaga ako masyadong magaling manahi. So, eme-eme lang yun. Ayan. So, yun lang naman ang laman niya, guys. Very simple lang naman kasi siya. Ito yung lalagyan niya ng sinulid. Ayan, dito yung mga, ayan o, meron siyang instruction kung paano mo siya lalagyan ng sinulid. So, madali lang siya sundan. And abangan nyo guys yung video ko nito. Bye guys, yan lang ang laman ng ating Singer Start sewing machine. Sa Lazada ko nabili for 6,589 including the